Diyan lang. Diyan lang. O, Bobby, mag-picture ka. O, dito ka. Yun. Oh, isa naman. Yeah. We can listen music. Yeah. Ganda naman. Nasa Angela. Ang kanyang Ray-Ban na may ano. Let me see. Let me try it. Wait, ha? Pwede pa lang mag-listen ng music yan. Galing-galing naman yan. Yan galing sa Hey, we're Angela. gonna take off your glasses. Ayun nga, tanggalin mo. Dandan. May Bluetooth. Wow. Where's the music? Wow, cool. Galing oh. May camera na, may... Tarasan mo nga. Wow! Nice! Ganda. Talit tayo. No. Ganda. Here. Let me see. Hey! How much? 400. May camera siya. 6K. Tapos may music pa. Ganda-ganda naman dyan. Wow! That's cool. So, saan siya no? Ano ba? It's like on the side. Linaw pa, no? Yeah. It's clear, oh. Ganda. You can watch YouTube too, ha? Listen. Ganda-ganda naman. Okay, me. My eyes hurt. Akin na to. Hey! Ganda. Hey, May picture pa ng ganyan. Ito, wala. Walang kwenta ito. Ganyan. Hey. I want that. Wait, was it even playing? No, kanina. Ganda. Wait, the music wasn't playing? No, naririnig ko nga eh. Pag nasawa ka na, bigyan mo na. Ha? Never. Ang ganda ng ano, Ray-Ban. Oh, it wasn't even playing because Is it 300 something? 600. 600 yan? Yeah. Yeah, 600 naman, mahal naman. 60K. Just 60K. This one is on that. 200. Dapat lagyan din nila ng music to. Angel, ganda lang kasi. Akin na yan, Jen. No! Ayaw, bigay. Bye. Ayaw. Ganda, iba no? Ito yung description You can link. also do like a glasses one. So it doesn't have Huh? to be like shades. You could also be like the reading glasses. Really? Yeah. Well, A prescription. no, not prescription, but you could change. So there's like multiple choices you could choose. Shades or Kaya nga, the clear ones? yeah. Oh. Pero, bagay no? Habang nag-work ka, hindi nila alam. Yeah. Well, if you wear the clear one, yeah. I know, clear one. Ah, di ba? Yeah. Hindi nga. Kailangan mag-ipon ka, Angel, ha? Bigyan mo na sa akin yan. Okay, tara. Tayo ng parking natin. Okay, nandito kami sa East Buffet. Tapos na yung mga bata, ayaw mo na sumama. Kami naman. Ito yung aking gym, EOS. Ito yung East Buffet, magkatabi lang yan. Ewan ko kung may bakante ngayon. Maganda ang sikat ng araw. Yan. Sigurado may pa dito. Tapos na kami kahapon, mga bata. So, dito kami ni Bossing kain. Let's go, let's check. Check natin. It's
daming tao. Hanap tayo ng upuan, full pack ngayon. Puno. Punuan. Sarap, shell. Haba ng pila. Ha? Walang pangsukit nito. Kailangan ng pangsukit. Suso. Galing sa San Jose, Mindoro. Kuha natin. May pangsundot kan. Ating gulay. Shell. Ating gulay. Natin kuha tayo ng kilawin. Itlog, marami sa bahay. Yum. Pampalinis ng tiyan. Ito galing ng ng La Union. Ano to? Isa. Oh, hulog. Ito mo yan. Gaya ng buhay ko. Siyang kilawin, siyempre. Forever kinilaw. Sarap ng kinilaw nila. Fresh. Melts in your mouth. Nibot ako lemon. Balik ako na. Sarap ito. Okay, mas siyempre, konting gulay. Tapos balikan natin yung tuna. Kung may kilawin. Ngayon pa rin. Yun tayo. Ito, dito tayo kumuha sa taas. Mula-mula. Ready siya, mga kapatid. Those are pretty good. Yes, man. Look like out from the ocean. Yep. Fresh. Look at that. Quality. I know. Yeah. Nice and fresh. We need some Jack Daniels here, man. Yeah. No, this time it's good though. You can tell. They are. Yeah.
Happy Father's Day to you, sir. Look at the color. Happy Father's Day. Happy Father's Day to you too. Yeah, those are good ones. Yeah. There you go. Enjoy. Whoop. Whoop. Nag-a-approve ba? Well. Galing sa ano to, sa Mindoro. San Jose. Flavor yung ano. Oh, Tikman mo nga daw kung diet o may na, ano ka. Parang may flavor na cherry. yeah. Malaman siya. Kaya mo parang may cherry. Laki. Salmon. Happy Father's Day po. San Fernando. Kaya La Union tayong ano. Cielo. Grabe, laki no? Laki namang Inaapuran nila yung mga tao, maraming papasok. Ha? Inaapuran nila. Manamnam siya. Maganda yung quality ngayon ng ano nila. Maganda. Rick, tuna. Umay Pino. Mix nga natin. Halo. Sabay. Sariwa ba yun, Dad? Mas maganda siya kasama yun. Ano om? Mas dami yung difference eh. Ha? Parang kuhol. Cool nga. Sarap. Sabi.
Grabe. Tayo? Sa gitna yan. Ayun. Sabihin namin na yan. 62. Mag-alas 2:15 na. So, yan, paalis na rin yung iba. Magkano ang tip? Ay, madami pa rin mga papunta, oh. Me recuerdo de ese día que me tiraron. Babush! May baon pa ako. Nakaneno ka, ah. Hindi, tatapon na lang.